Good morning mga ka-studio. Another outdoor cooking na naman yung gagawin natin mga ka-studio. At today's episode po, magluluto tayo ng chicken popcorn. So ito lang po yung sarili kong version mga ka-studio na pagluluto ng popcorn. Naalala nyo ba yung chicken lollipop mga ka-studio? Yung tirado na yung mga alaman po. Ito yung gagawin natin na chicken popcorn. So simulan natin to. Nung una, hiwain natin to mga ka-studio into maliit na cubes. Ganyan kalaki po. Wala tong buto, laman talaga lahat. Yun, nahiwa ko na lahat. Ito na lahat, dadami ito siya kapag mayroon ng coating. Tapos ang sarap nito kasi walang buto ba. Gasan natin to. Timplahan na natin to mga ka-studio. Unang-una, di mawawala sa timpla natin yung siyempre yung asin. Yan, walang damihan, yung sakto lang. Next, black pepper, kunti lang. White pepper. Garlic powder. Uy. Ugan powder. Yan, kini yan. Onion powder. Next, paprika. Para may kunting pula mga ka-studio. Tapos yan, mix natin. Mix natin ang ayos. Dapat tumayin mga ka-studio para ma-distribute ng mabuti yung timpla ba. Pula-pula oh. Yan, okay na to. Next, meron tayo ditong itlog. Yan, mga isang itlog lang siguro need natin dito kayo. Isang itlog lang yung kailangan natin mga ka-studio. Kasi konti lang to. Yan, next. Ito yung last coating natin. Harina. Gamit ko dito ay all-purpose flour. Yan. Tapos breadcrumbs. Kasing dami lang ng harina mga studio. Oops, tama ba yan? Tama yan. Tapos kunting asin. Tapos chili powder. Yan, namihan natin para mapula-pula. Yun. Mix natin to. So, subukan natin mag-coat ng mga dalawa para makita nyo po mga studio. Yan, lagay natin dyan. Coat natin ang combination of flour and breadcrumbs. Hindi pa naluto mga ka-studio, sobrang bango na po.
Ganyan lang. Oo, ganyan lang. Ulitin lang yung process mga ka-studio. Yan, okay na lahat mga studio. Painit na tayo ng mantika. Medyo mainit na po itong mantika mga studio. Lagyan ko na po. Huwag lang gamihan ha, para hindi mag over crowded. Luto na po ito. Kasi kapag luto na, lulutang siya mga studio, di ba? Nakita nyo yan, lumulutang na siya lahat. Tapos golden brown na din yung kulay. Tama na to. Yan, ganda. Ito yung last batch po. Luto na to. Gagawa muna tayo ng gravy mga ka-studio. So itong ginawa ko, nilagyan ko yung crispy fry ng tubig. Ganito lang po. Tapos i-mix ko lang siya. Hindi ko na napakita yung paglagay ng tubig nito, pero crispy fry lang to at water. So ilagay na natin doon sa kaha. Yan. I-mix lang to natin palagi mga ka-studio. Nahinang apoy lang po. Lagyan ko pa to ng black pepper konti mga ka-studio, konti lang. Yan. Tapos white pepper. Kunting asin. Malapit na to. Okay na to mga ka-studio. Ito na po mga ka-studio, luto na po ang ating chicken popcorn. Ayan, ito rin po yung gravy na ginawa ni Mr. Opo, ito po ay combination ng kawan po. Tubig at tsaka crispy fry crispy lang fry. Tapos tinimplahan lang po konti. po. Yes po, pray mo na tayo. Try mo na. Bless us, O Lord, and this day gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Tara po, another one winner po pala mga studio ng 500 pesos cash. Opo. Abangan nyo po maya-maya. Kain muna tayo. Yan. Ikaw ka dyan, no? Chicken. Uy, Ay. Popcorn. Popcorn. Popcorn ganyan. popcorn po talaga siya. Ah. Simple at easy lang po yung kuan niya, procedure. Kain po tayo. Sarap ah. Sarap pala pang. Parang kumain tayo sa kuhan mo ah. May crunchy pa kunti. Parang kumain tayo sa anong tawag dyan mo, mga fast food. Nairo din eh. Niyagi. Ang sarap po mga kasadyo, no? Ito. Panalo na naman mang. Yes. Saka sa mga fast food po, gumagawa sila ng mga kuhan din, no? Ganito, no? Kadalasan po mga tira-tira po yung mga ginagamit ba.
Ito sa atin man, tira-tira mas ginawa nating chicken lollipop para hindi masayang. Pinasarapan natin, no. Yes po. Madali lang po gawin. Sarap din ito pa kapag nag-movie marathon ba, no? Ay, oo. Magugustuhan nito ng mga anak nyo po. Kasi mayroon siyang crunch, tapos pure meat talaga sa loob, no? Laman talaga, walang balat. Ang gravy natin, parang gravy sa KFC. Di ba? Opo. May konting anghang. Kasi spicy ito siya na crispy fry ba. Mahirap din ubusin lang kahit ganyan kadami. Kasi talagang nakabumusog ito. Opo. Sulit na sulit. Akala ko pa konti lang ba, no? Mga kain na pala buong pamilya nito. Kain na, kahit ganun ka. Kadami mang. Kasi mayroon ba siyang coating ba? Pwede na ba ito, mang? Yung pwede na. Nadia, napakasarap po na recipe na pwede nyo magawa diretso sa bahay. Kasi yung mga ingredients na halos na sa bahay lang lahat. Yes po. Basta't mayroon ng karne ba na tira-tira. Tapos gawan nyo ng sauce ng ganito para masarap. Yes, gravy. Buka ba? Advance Merry Christmas po sa lahat. Papalapit na talaga yung Pasko. Yes po. Merry Christmas po sa inyong lahat, mga ka-studio. Nakikita natin sa kuan ba tuwing gabi. Nako, ang bilis dumilim. O yung tuwing hapon. Yung hapon. Oh, mabilis lang dumilim ba. Talagang excited ang mga tao sa paparating na Pasko kahit mayroon pang pandemic. Yes po. Survive din tayo dyan. Ang sarap nitong pamaris sa kuan pa. Malamig na ko, no? Nako, oh. Wala din cook mo. Wala. Tubig lang muna ngayon. Akala mo talaga madali ubusin, no? Kala ko konti lang talaga. Ang dami nito. Grabe, busog na ako.
Ubusin nyo na to. Reveal po kami ngayon ng isang mananalo ng 500 pesos. Na tayo ng tubig. Yan. At ang mananalo ngayon sa episode na ito ay si Joyce Tolalian. Yan, congratulations po Ma'am Joyce Tolalian. Ipa-flash po namin yung name nyo dito sa screen po. Tama ba yung pagkabasa ko ng, pagkabigkas ko ng apelyido nyo po, Tolalian. Congratulations po ulit ma'am. Shoutout muna ako pang. Shoutout po Paul, Prince, Pipi Brothers from Lanao del Norte. John RV, meron pong channel. Arjub's Food and Vlogs from Hong Kong. Army Bakunawa from Dasmariñas, Cavite. Ay po. Miria Martos from Saudi Arabia. Jeneline Castillo. Pinay Taiwanderer. JB Tubal. Ornopia at Claro family from Talisay City, Cebu. Mobile Legends Pro Player. May Asia. Celso Jr. Inagi from Kalubian, Leyte. Mindos family from Calamba. Jenny Flor. Jane Lopez. Araceli Arroyo from Riyadh. Vanessa Leia Yumang at Chloe Jan. Ay po. At meron pa po. May Kalasagsag Asparo. Chuck Capol Enriquez. Mitch Jelly TV. Nida and Victor Bukis from Butuan. Shikina Palacio. Undo Jobin Digamon from LGO Carmen Rescue Team. Yambak iri. John Anonas Baya. Michael Jennifer and Marian Guzman from Seattle, Washington. Baring and Reyosora family. Mary Rose Luterte and John Paul Miranda from Albay. At Alpa Family Channel. Hello po. Ay po. Meron din po silang channel at nagmumukbang po. Alpa Family Channel. Maraming salamat po sa panonood sa episode na to. Sana po mayroong nakuha kahit konti. Idea, oo. Ang sarap po ng kain namin, tsaka ang sarap din po ng gravy. Ito yung the best na gravy kasi madali lang mahanap sa bahay ba. Yes po. Madali lang. Madali lang din sa tindahan. Lagyan nyo lang tubig. Tapos i-mix nyo, yun lang. Napaka mabilis lang. Tapos tantsahin nyo lang yung timpla. Kung nakukulangan kayo, lagyan nyo ng asin, black pepper. Depende na yun kung kasi yung iba mahilig sa maalat ba no? Iba naman mahilig sa black pepper. Gusto nila madaming black pepper. Hinabuang ba o gimarat, nana ba? So ayun na po mga studio, maraming salamat sa panonood sa episode na to. Bye for now and kita-kits tayo sa susunod. Bye.